Yung guys, magluluto na naman tayo guys ng pritong talong. Meron tayong tinapa, Yummy! kamatis, sibuyas, bawang, at pork, at repolyo. Yan guys, magluluto tayo ngayon ng pork ginisang repolyo. At papartneran natin ng tinapa at talong. Yan guys, maya na lang guys. Guys, mag-umpisa tayo magluto ng talong. Yes! Hindi po. Nagpito tayo ng talong ngayon guys. Yan. At may tinapa tayo. Yan, lulutuin natin yan guys. Ayan guys. Guys, malapit na maluto yung guys. Ang ating unang salang ng talong. Ito. Yan guys, oh. Yan guys. Ngayon natin guys. Yummy! Yan guys, salang natin yung huling salang guys ng talong. Yes! Yan guys. Yusuf, huling salang natin guys sa talong. Nagpiprito tayo ng tinapa. Sana all. Nagtitinapa tayo ngayon guys. Guys, yan guys. Yan guys, oh. Balik tayo natin. Well, yan ang ating ulam ngayong tanghalian guys. Itong talong tinapa. Yes! Ginisang repolyo. Guys, ito na yan guys, yung ano natin. Guys, salang natin yung tinapa. Yes! Yan, public lang naman yan guys. Tinapang galunggong guys. Tuloy-tuloy natin pagluto guys kasi madali lang malutong tinapa. Parang inainit lang yan. Guys, oh.
Guys, ito na yun guys. Mamaya na lang. Guys, oh. Yan na yung ating baboy guys. Sama na natin guys yung buya guys. At sibuyas. Guys. Sama na natin sa baboy guys. Para hindi siya na putok-putok dyan guys. Napuntik ang baboy kasi guys pag hindi siya pinapabayaan guys. Kasama na yung Ricardo niya dyan guys kapag luto na guys oh. Guys tuloy-tuloy lang natin guys pagluto guys. Hanggang maluto yung kanyang guys. Guys, lagyan na natin yung kamatis. Ayan. Guys, ituin muna natin guys ang kamatis. Ayan na yan. Guys, oh. Lagyan na natin guys ng paminta guys. Yes! Nikos-nikos lang natin guys para maluto na yung kamatis na guys. Simpleng luto lang tayo ngayon guys. Ganyan naman lang guys sa mga luto ng probinsya guys, mga simple lang. Pero para sa Bicolano, masarap na luto na yan guys. Lagyan natin guys ng konting ito guys, nilagay natin. Yan yung pinagkuluan ng ng baboy. Yan ang sinabaw natin para kahit pa paano ay malasa na yung sabaw niya. Guys, oh. Ayan guys, pakuloyin naman na natin. Guys, oh. Yan ang ating luto guys. Nakulo na siya guys. Yan. Lagay na natin yung ating repolyo guys. Yan. At lagyan na natin siya ng ginis sa mix. Kunti lang guys. Yan. At mag-add tayo guys ng kunting paminta guys. Para mas masarap ang may maraming paminta guys. Guys, timpla na natin yan guys. Kung anong lasa niya guys. Guys, maglagay tayo guys ng konting patis guys. Guys, oh. Guys, tamang-tama ang lasa guys. Ang sarap. Nice. Yan guys.
Nakaluto na naman tayo guys ng ulam sa tanghalian guys. Guys oh, gulong-gulo na siya guys. Luto na yan guys. Kaya hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!